guys, it's me again, Ella Figueroa, and welcome back to my channel. At ngayon ay magjujuice po tayo ng apple at saka nitong orange. Ito po yung juice natin. Ayan, apple siya. Bali, dalawang apple to. At itong orange natin. Ayan. Start lang natin itong ating juicer. Okay. Then, ilalagay lang natin to dito. Ayan. Bali guys, everyday ginagawa ko tong juice. Ayan. Iba-ibang fruits. Minsan, carrots naman. Kaya lang yung carrots, 3 times a day ko lang ginagawa yun. Kasi kapag nasobrahan tayo ng carrots, maninilaw tayo. Bali, matagal ko nang ginagawa itong juicing. Maganda kasi sa katawan. Lalo na healthy mga fruits. Ayan. Kasi masyadong matamis tong apple, kaya orange. Itong orange kasi ponkan to, medyo maasin siya. Kaya i-juice ko na lang. Yan lang, lagay lang tayo lagay. Mas maganda guys, tayo yung gumawa ng juice natin kasi alam natin na 100% malinis talaga siya. And then, mix natin yung orange. Ay, hindi ka. Ayan. Ayan, dito lang yung mga ano niya, yung balat niya. Ayan, lagay-lagay lang. Tapos guys, every morning, celery yung ginagawa ko. Ayan. Dapat empty stomach. Yun lang. Itong juicer na to, pwede din tayong gumawa ng smoothies. Yan, diba? Ang galing. Mapupuno na siya. Ayan guys, mapupuno na. So, gagawin lang natin is 500 ml na tayo. Ayan. Ganyan siya. Ilalagay mo lang dito yung orange. Ayan. Punuin lang natin tong cup natin. So, dalawang glass yung gagawin ko nito. Ayan. Wala po, mapupuno na. Naubos ko lang kasi. Ayan guys, dahil puno na yung juice natin, tapos hindi pa ubos yung ating may orange pa tayo at saka apple. Lipat muna natin sa isang glass. Kailangan ubusin natin ito. Ay, natapon. Ayan. Ubusin lang natin itong yung konting naiwan na apple at saka orange. Ayan, last one. At iinumin na natin tong ating juice, orange, at saka apple. Ito na lang yung inumin natin, yung nandito sa glass.
Antay lang natin kasi minsan meron pa sa loob eh. Para mapiga lang siya ng maayos. Okay, yan. So guys, ito na yung ating healthy juice na apple and orange. Ayan, tikman natin kung anong lasa. Asin! Pero lasa, amoy ano siya, amoy apple. Tapos yung lasa niya orange na matamis. Kasi matamis yung apple. Ayan. Sarap ba? Asim. Kasi ponkan to eh. Yung orange na ginamit natin is ponkan. Sarap. Everyday mag-juice tayo. Yung mga fruits, yan. Celery, sobrang healthy sa katawan. Kaya lang, ang baho niya. Sobra. Ayan guys, tapos na natin. Ubus ko na ang ating juice. Thank you! Thank you for watching and don't forget to subscribe. Bye!